Hello mga kaamigo, kaamiga. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po, ako po ay gagawa ng coconut macarons. Ito pong reseping ito ay hindi po nawawala sa mga handaan natin, lalong-lalo na po dito sa amin. So ito po ay kilalang panghimagas pag may mga okasyon. So ngayon tuturuan ko po kayo kung paano po ito iluto. So una po, mayroon po mga sangkap na gagamitin. So unang-una, gagamit po ako ng desiccated coconut. So ayan, ito po ay 200 grams. So ito po yung gagamitin natin. So disclaimer lamang po, hindi po ako nagpro-promote ng brand. Pinakikita ko lamang po na ito ang gagamitin ko at ito po ay 200 grams ang kanyang sukat. Okay, so next, meron din po tayong 1 can ng condensed milk ang ating gagamitin. Then, 3 eggs, whole eggs ang gagamitin natin. So, kung medium size or small size ang gagamitin nyo, pwede kayong gumamit ng 4 eggs. So, ito po kasing gamit ko ay XL. So, 3 eggs lamang po ang ginamit ko. Then, gagamit din po tayo ng butter. So, ito po ay 200 grams. Ang kailangan lamang natin ay 100 grams. So, hinati ko lamang po. Kalahati lamang po ang gagamitin ko. Then, meron din po akong salt. 1/8 teaspoon of salt. And meron din akong half teaspoon of vanilla. Ito po ay mga optionals. Katulad din po ng ating raisins. So, optionals po ito. Pwedeng wala, pwedeng meron. Ipagtatoppings po kasi siya yung ating raisins. Kaya po gumamit ako ng gloves. Then, ito po yung paglulutuan natin. So, meron po akong ganito. Bali, 24 pieces po ang malalagay. So, yung cupcake liner po is maliliit. Colorful. Very colorful. Ma-attractive sa mata ng mga bata. Then, meron din po akong single lang kung hindi siya kakasya sa iluluto ko. So, ito, lalagyan lamang ng cupcake liner. So, ayan. Pwede po akong gumamit ng ganito. So, mamaya ipapakita ko po sa inyo. Okay. So, ngayon po, gagamit din po ako ng hand mixer. So, kung wala rin naman pong hand mixer, pwede rin naman po ang wire whisk. Importante lamang po, matyaga lang po kayo sa paghalo. Kailangan po kasi durog na durog siya. Okay. So, ngayon mag-uumpisa na po ako. Una po, ang gagawin ay yung kailangan ko munang i-hand mixer yung ating butter. Ayan, half cup. Then, isa-set aside ko yung kalahati. So, kailangan siyang durugin. Mas maganda po kasi kung mayroong hand mixer or yung stand mixer, pwede rin po para mas mabilis. So, ayan, nag-iba na yung kulay ng ating butter. Naging matingkad na po siya. So, actually, ang sunod po natin dapat dito ihahalo is yung white sugar. Pero dahil ito po ay kakainin namin, so ayoko nang masyadong matamis. Kasi gagamit po ako dito ng isang latang condensed milk. So, after po nyo na beat na yung ating butter, i-add nyo po yung sugar. Kung gusto lamang nyo pong mas matamis. Lalo na po pang negosyo. Kailangan po kasi may mga customer na hanap nila yung sweet, very sweet. So, next na ihahalo ko dito ay yung egg. So, 1 at a time lamang po.
So, ayan, tapos na tayong gumamit sa ating hand mixer. So, tatanggalin ko na siya. Hindi ko na siya kasi kailangan mamaya sa paghalo. So, pwede na lang po akong gumamit ng spatula. So, haluin lamang po. So, ngayon naman po ay idadagdag na natin yung ating desiccated coconut. Okay. Ito po yung 200 grams. Ayan, haluin na lamang po mabuti hanggang sa mag-well combine ang ating mga ingredients. Ito po ay napakasarap. Paborito ng mga bata. Ito ang unang dinadampot ng mga bata sa pagkainan kapag meron pong okasyon. So, ayan, nag-combine na po yung butter at ang ating desiccated coconut. Ihahalo na po natin yung vanilla at ang ating salt. Ang salt naman po ay pang-enhance lamang po ng ating flavor. Kasi sweet po kasi yung ating macarons. So, haluin mabuti. Ayan. So, after nyo pong mahalo, sunod na po natin ilalagay yung ating condensed milk. Kaya napakabilis lamang pong maggawa nito. Kunti lamang po ang sangkap. So, ayan. Then, haluin ulit. Another yummy recipe ang ating matututunan sa ngayon. Ito po ay napaka-moist, chewy, chewable, and very delicious. So, ganyan lamang po. After na po natin itong nahalo, napagsama-sama ang mga sangkap, ilalagay na po natin sa ating cupcake liner. So, very easy. Easy and simple. Simple preparation. Simple recipe. Meron na kayong masarap na macarons. Okay? So, ngayon, ang ginagawa ko, kasi medyo dry naman yung ating pinaka-butter. So, para mas mabilis, wala po kasi ako nung dispenser, yung butter dispenser. Meron po yan nabibili kung meron po kayo mas maganda. Ilalagay ko lamang ito sa piping bag yung gamit ko. Para mas mabilis po siyang ilagay sa mga liner kasi masyado po siyang maliliit. Kaya mahirap po ang maglagay niya, magtakal-takal. Madumi sa cupcake. So, ito ang ginagamit ko. Kung gusto niyo po ng mabilis na trabaho. So, ganyan. Gugupitin niyo lamang po sa dulo. Kailangan pong lock dito para hindi po siya matapon. Then, gugupitin natin. So, ngayon po ay ready na po natin ilagay sa ating cupcake liner. So, ayan. Papakita ko lamang po sa inyo. Ayan. Di po ba't mas mabilis siya? Tapos, hindi siya magkakalat. And then, hindi po natin to pupunuin kasi aalsa po kasi ito ng konti. So, ganyan. Hanggang sa matapos. Maubos natin siyang ilagay. Mga 1/3 lamang po ang paglagay natin para hindi po siya aapaw pag naluto na. Okay? So, ayan, sa ating recipe po na ginamit, nakagawa po tayo ng 48 pieces. So, ayan na po, nakagamit po ako ng single na molder, yung cupcake, at meron po akong nagawa dito na malaki, yung natira.
So ngayon naman po, maglalagay po tayo ng raisins. Ito po yung sinasabi ko sa inyong optional. So pwedeng wala, pwedeng meron. So ilalagay po natin yan sa gitna. Ganyan. Para mamaya po pag naluto, ayan, maganda pong tingnan. Okay. Hanggang sa matapos po lahat. So ayan, nalagyan na po natin lahat ng pasas, yung ating raisins. Ngayon naman po ay ready for baking na po ito. So ibibake ko po siya ng 15 to 18 minutes lamang po kasi maliliit lamang po ito. And then, konti lang po ang nagawa ko. So 180 degrees Celsius. Tapos bake natin siya ng 15 to 18 minutes or until golden brown. Okay? Taran, mga kaamiga, kaamigo, luto na po ang ating coconut macarons. Ayan, ang bango-bango na po ng aking kitchen again. So, ito. So, ngayon ipapakita ko po sa inyo kung gusto niyo po itong pagkakitaan. Ito po kasi ay pa-order ko. So, ganyan ko po siya inilalagay. So, depende na po sa gusto ninyo. So, ganito, round pan. Mainit pa po kasi. Then, meron po itong takip. So, ayan. So, maganda po siyang tingnan. So, meron din po ako ditong clamshell. So, ilalagay lamang po natin. So, 10 lamang po ito. Ayan. I-arrange nyo lamang po ng magandang tingnan. Para maganda siyang tingnan, arrange natin siya ng mabuti. So, mainit pa siya. Sobrang init. Ang bango-bango. Ito po ay masarap na panghimagas. Para po sa mga handaan natin. Dito po sa amin, uso po ito. Sa mga piyesta, sa binyagan. So, ganyan po. Okay. So, ganyan. Then, tatakip natin. So, ayan. So, magkukosting po kayo kung magkano po nyo siya ipresyohan. So, ayan. Maganda po siya rin pang regalo o pang giveaway. Ganyan. Mainit pa po kasi. Pero, 10 lamang po ito nalalagyan. So, di po ba't napakaganda? Very presentable po ang ating pagbenta nito. Pwede rin nyo po siyang lagyan ng ribbon para mas maganda. So, ganyan, itatali. Kunti ng aking ribbon. So, ganyan. Importante po, marunong po tayong maging creative po tayo para po sa ating hanap po. So, ayan, ganito po, mga amiga-amigo. Presentable po ang pagbigay natin kay Suki. Ayan, pwede na po siyang pangregalo. Okay? So, ganyan lamang po. Ito naman po ay, kukuveran ko lang po ito ng cling wrap. So, ganyan na po siya. Ayan. Okay? So, ngayon naman po ay, tikiman time na tayo. So, ayan. Tikman na po natin siya. So, oh, ang bango-bango. Bite size lamang po ito. Ayan, tama lang yung tamis niya kasi hindi na po ako nag-add ng sugar. Kasi yung condensed milk po, napakatamis na po nun. Hirap din po yung masyadong matamis siya. Ang sarap. Mainit-init pa. So, ayan. Isa na naman pong pangkabuhayan ang aking ibahagi sa inyo. So, sana po yung masubukan nyo po. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa aking mga subscriber, thank you very much. Hanggang sa muli. Bye!